Hello guys! So magandang araw sa ating lahat. So alam ko medyo matagal kayong nagantay sa akin. So ngayon is pag-aaralan natin o aking i-explain ang aking mga kaalaman kung ano nga ba ang naitutulong ng research process. So aking i-share ngayon or ituturo sa inyo ngayon is ang research. So may iba naman tayo ngayon. Kung dati puro mga tutorial, ngayon naman is mag-focus tayo sa research. So sometimes marami talagang mga students ang nawiwindang kapag pinag-usapan ang research. Maraming nako-confuse, maraming natatakot, or kapag once na pinag-usapan ang research, natatameme sila. Parang natatakot sila na ano nga ba yung gagawin, natatakot sila sa defense, natatakot sila kung paano gawin yung research. Ngayon, andito na ang sagot. So, ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa o ano yung mga kinakailangan sa paggagawa ng research. So, ano nga ba yung mga proseso o mga steps na pwede natin gawin sa paggagawa ng research? So, ito yung pinaka-importante sa lahat-lahat. Dapat alam natin kung ano yung nangyayari sa ating study or yung research study. So, first, kailangan natin i-familiar yung bawat procedures na ating gagawin. So, alamin muna natin kung anong ibig sabihin ng research. So, what is research? Research is a systematic and objective creation of knowledge. So, napakasimple lang. Systematic, objective, and creation of process. So, yan yung tatlong keywords natin kailangan i-intindihin. So, first, systematic. Ibig sabihin ng systematic with a system or method. So, kailangan meron tayong scientific method or steps na gagawin para makapag-create tayo ng research. So, next is objective. Ano ang ibig sabihin ng objective? Kailangan ang research din natin is hindi bias. So, kailangan all angles presented. So, kailangan sa research natin is bawat anggulo or bawat parts ng ating chapter or bawat angle ng ating study ay dapat well explained. And pangatlo, kailangan is nakakapag-create tayo ng body of knowledge or new body of knowledge na pwede natin i-contribute. So, yun ang pinaka-importante. With the word research, ibig sabihin, nagkakontak tayo ng another research para makapag-create ng bagong idea. So, ganun lang po kasimple. So, nagre-research tayo para may ko-contribute tayo sa body of knowledge. So, ano nga ba yung maitutulong mo sa ating community, sa ating school, sa ating government, sa economy, so something like that. So, yun po yung ibig sabihin ng research. But, ang ituturo ko sa inyo ngayon is ano yung mga process na kinakailangan sa paggagawa o pag-create ng research. So, ito ang una. So, kailangan identify the problem. So, kailangan alam natin kung ano nga ba yung problem na kailangan natin gawin. Maybe something the agency or institution identifies as a problem or some knowledge or information that is needed by the agency or institution. So, ganun lang po kasimple. Kailangan alamin muna natin kung ano yung problem na kailangan natin gawin. Kasi kung wala kang problem, wala kang research. So, kailangan nating problemain ang ating mga problem. So, ganun po kasimple ang lahat-lahat. Kailangan meron tayong problem na gusto nating pag-aralan. So, yun po ang pinaka-start sa lahat-lahat. Identifying the problem. So, ano ba yung gusto yung problem na i-study? Kung problem ba about cyberbullying? About the facilities ng school? About school library? About sa problem ba sa financial? So, yun po ang pinaka-kailangan natin. Kailangan i-observe natin sa ating community. Kasi gano'n naman talaga eh. Makakapag-create tayo ng problem based sa ating nakikita sa ating community. O ano ba yung mga napapansin natin dito sa ating surrounding. So, yun po yung isa sa na magbibigay sa atin ng problem. Kung napapansin nyo about sa COVID-19. So, maraming magandang study about sa COVID-19, especially napapanon siya. Or kaya naman sa
online class. Maraming may gusto or may ayaw sa online class sa DepEd. So, pwede nyo pag-aralan yun. So, yan ang magandang mga problem na pwede natin i-study. So, kailangan, yung pinakauna, kailangan alam natin kung ano yung problem. And pangalawa, meron na tayong tinatawag na review of related literature. Kailangan, alam natin kung ano yung mga topic na pwede natin i-support sa ating study. So, kailangan, meron tayong tinatawag na RRL o Review of Related Literature. Nagaanap tayo ng mga supplemental or mga foundational knowledge na pwede nating i-provide para sa ating specific na problem. Ito na yung tinatawag nating supporting evidence na pwede nating i-gawin para mas lalo pa nating malaman kung ano ba yung mga involved sa ating problem na create. Sabi ko nga, the RRL also educates the researcher about what studies have been conducted in the past. Kung ano na nga ba yung mga pinag-aralan in the past, kasi in research naman is marami na talagang nagko-conduct sa certain na topic. So ngayon is titingnan natin kung ano ba yung mga similarities or comparison ng bawat research na gagawin natin. Titingnan natin kung ano ba yung pwede nating i-recommend based on the study na na-conduct na, or ano pa yung pwede nating ayusin sa topics na na-create ng ibang authors or researcher. And then pangatlo, kailangan natin i-clarify yung problem. So, initial problem identified in the first step of the process is too large or broad in scope. Kailangan magkaroon tayo ng specific problem na gagawin kasi maraming study na talagang super broad or marami talagang study ang napaka-broad. For example, about bullying. So, once na tinantak mo ang bullying as a topic, marami tayong mga i-consider na types of bullying. Andyan yung cyberbullying, andyan yung homosexuality, andyan yung personal bullying, verbal bullying. So, maraming klase ng bullying. But, once na nag-focus ka sa pinaka-specific na types ng bullying, then, mas lalong nagnanaro yung study mo. Mas nakikita mo yung specific na gusto mong i-conduct. For example, ang gusto mo na lang is yung cyberbullying. So ngayon, hindi na siya masyadong broad. So pwede ka na mag-focus muna sa cyberbullying. So ganun po yung clarifying the problem. So kailangan be specific and clear yung problem na ikagawin natin. And then pang-apat, kailangan natin i-clearly define terms and concepts. And terms or concepts often have different definition depending who is reading the study. So, kailangan i-minimize natin yung confusion. So, maraming words ang nakaka-confuse or minsan hindi natin maintindihan. So, kailangan bawat terms is kailangan naka-explain ng maayos. Kailangan yung mga terms is clearly na-define. Kaya nga meron tayong part sa ating research which is in chapter 1 na yung definition of terms. Kung saan doon natin i-explain yung mga terms or concepts na nagamit natin sa ating study. So, pwedeng conceptually define or pwede rin naman siyang operationally define. And then, panglima, kailangan natin ngayon i-define yung population. So, research can focus on a specific group of people, facilities, employee, programs, financial status, or the integration of technology into the operation. Pero ang pinakakailangan natin dito sa number 5 is kailangan meron tayong specific population. So, saan ba natin i-conduct yung research natin? Kanino? Or saan? Example, about cyberbullying. Saan ba tayo mag-conduct ng cyberbullying? Kanino? Among senior high school students? Among junior high school students? Among grade 12 students? So, nakadepende sa atin kung saan tayo magkukuha ng population natin. So, yun yung pinaka-importante din. Dapat meron tayong target population. Focus lang tayo sa specific na group of people or respondents na kailangan natin sa ating study. So, hindi naman kasi kailangan lahat-lahat is kukunin natin yung respondents. So, kailangan i-target muna natin o i-specify muna natin kung saang population tayo kukuha. So, kung sa mga teachers ba, students, parents, ITC students,
mga STEM students ba? So, nakadepende yan sa topics na kinakailangan mo. So, and then pang-anim, so ang pang-anim is yung develop the instrumentation plan. So, it serves as the roadmap of the entire study. So, ang pang-anim, ito yung pinakakailangan nating lahat-lahat. So, ang pang-anim, ito yung isa sa mga pinakamahaba yung procedure. So, we need to specify all the steps that must be completed. So, dito, ini-explain na natin yung research methodology part. So, ini-explain natin kung paano yung steps or flow ng ating research. So, mag-start tayo sa the population. So, saan tayo kukuha ng ating mga respondents? And pangalawa, sample of the study. Ilan ngayon yung kukunin nating respondents sa ating study. So, hindi naman kasi required na kailangan kunin lahat-lahat ng mga population. Kasi once na kinuha natin yung buong population, then pwede tayong mahirapan. Kasi andyan na yung time, cost, effort. So, andyan na lahat-lahat. So, kailangan, kaya nga meron tayong subject na statistics and probability para i-explain kung paano ba tayo kumuha ng sample out of the population. Pangatlo is how, when, and where data will be collected. So, kung paano ba natin i-collect yung ating data? Kailan natin i-collect yung data? At saan natin kukunin yung data? So, kailangan natin i-familiar to. So, sabi ko nga kanina, paano? So, pwedeng i-collect mo yung data based on questionnaire, through interview, and then when. So, kailangan napapanood kung kailan natin kukunin yung data. Academic school year 2020 to 2021, and where. So, saan mo ba kukunin? For example, cyberbullying, students ka. So, pwedeng kunin mo yan sa inyong community or schools. And pang-apat, how data will be analyzed. So, paano natin ngayon i-analyze yung mga data natin na create or na-conduct. Ngayon, pang-7 is collect data. So, ngayon, ito na yung medyo matrabaho kasi kukunin na natin yung bawat information na kinakailangan to answer the research question. So, sabi ko nga, the actual study begins with the collection of data. So, dito nag-start ang totoong pag-aaral once na kinokollect na natin yung mga information na needed sa ating study. So, it is a critical step in providing information to answer the research question. So, ito na yung pinaka-critical sa lahat-lahat kasi kukunin na natin yung mga information na kinakailangan natin para i-support o para sagutan yung mga questions or mga statement of the problem natin. So, yung number 7 is we need to collect all the information or data na kinakailangan natin sa study. So, marami tayong ways sa pagko-collect. So, sinabi ko na rin kanina. And, pang 8 is we need to analyze the data. So, once na-collect na natin yung data, kailangan i-analyze naman natin yung ating data na kinuha. So, all the time, effort, and resources dedicated to steps 1 through 7 culminate in this step. So, tandaan nyo yan ha. So, sa analyze the data, so lahat-lahat na ginawa natin, mga effort, di ba? Yung mga time, yung mga resources na create natin, kinuha natin from steps 1 through step 7, di ba? In this part, which is the analyze data, is dito na natin ipaplan lahat-lahat. So, the researcher analyzes data according to plan. Ito na yung part kung saan masasagutan na natin yung mga problem na create natin or yung mga questions na create natin. So, once na na-collect na natin, na-analyze na natin, diba, ito na yung final. We need to report and summarize all the findings na nahanap natin. Meron tayong sa chapter 4 which is the research and discussion. So, doon na natin dinidiscuss lahat-lahat ng mga information na mag-i-explain or mag-support sa ating problem. So, tinitingnan na natin kung ano ba yung mga nangyari sa ating study. Ano yung mga pwede natin i-discuss, ano yung mga conclusion na pwede natin ma-create based on our result. Tandaan nyo, in chapter 4, which is the research
which is the result and discussion, dito na natin ini-explain or dinidiscuss or ini-interpret lahat ng mga data natin. So dito, pwede tayong maraming way sa pag-represent ng ating mga result. So pwedeng through tabular presentation of data or pwedeng graphical presentation of data. So pwedeng by table, by graph, di ba? Marami tayong way kung paano natin i-represent yung mga results natin. So kailangan maging resourceful tayo, maging creative tayo sa pag-represent. So once, mas maganda rin na maging creative yung mga presentation natin. Kasi once na dinefend natin yan sa final defense, diba, mas naiinganyo yung mga panelists natin. Under then ng reporting and sharing of findings, yung conclusion and recommendation. So once na na-discuss na natin yung mga results, so in chapter 4, so meron na tayong in chapter 5, which is i-explain na natin or magkakaroon na tayo ng mga different conclusion or mga valid conclusion and recommendation based on the result. So tandaan nyo mag-create lang tayo ng conclusion at mga recommendation based on our result. So maraming mga fault or maraming mistakes ang mga students, sometimes yung mga nagre-research, nagko-conclude sila na wala naman sa result. So yun po yung iwasan natin. Kailangan yung conclusion natin is based lang sa ating result or discussion. And then recommendation. So nakakapag-recommend din tayo ng mga another study based on our results. So nakakapag-discuss tayo, nakakatulong tayo sa mga future researchers, readers, sa mga teachers, or sa mga respondents na tinarget natin. So, iwasan po natin na mag-conclude or mag-recommend na hindi naman nakabase sa ating result. So kailangan mag-focus lang tayo sa ating discussions, so at sa ating results, para makapag-create tayo ng valid conclusion and good recommendation. So yun po yung mga parts na kinakailangan natin in research process. So kailangan ma-identify natin yung mga problem, diba? Meron tayong RRL, nakaka-clarify natin yung problem natin, and then clearly define yung mga terms and concepts, diba? Na-define natin the population, develop the instrumentation plan, collect data, analyze the data, reporting and sharing of findings. So yun po yung process na kahit na mahirap or matrabaho, once naging maganda yung result mo or yung study mo, then nakakagaan ng loob natin. So tama ba? So kailangan lang sa study natin is i-enjoy natin. Kailangan sa paggawa ng research, diba, mas lalo pa tayong naiinganyo kasi especially yung mga magka-college, diba, kailangan maging dapat maging familiar tayo sa pag-create ng research study. So, thank you guys sa panonood.